So kumusta mga boss? Ako ulit, Bueno Moto TV and Bueno Moto Parts. Ngayong araw kasi mga boss, meron tayong pupuntahan, meet up ko sa Antipolo. Bibili siya sa akin ng stator ng version 1. Tapos yung isa naman na for delivery ko, Antipolo lang din, wing core left side ng version 2. So ayun mga boss, samahan niyo ako mga boss para malaman niyo kung anong buhay ng pagiging, kung ano ang buhay ng isang online seller mga boss. So ngayon kasi mga boss, kukunin ko yung parts ko dun sa supplier ko. So ayun mga boss, samahan nyo ako ngayong araw. So mga boss, sakali hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe kayo mga boss. Hit mo na rin yung like sa video na to. Tapos kung gusto mo naman na mabanggit sa aking susunod na video, comment mo na dyan mga boss. Shoutout nga pala kay Lester ng Tagalawag. Yun, bumili kasi sa akin ng parts. So ayun mga boss, shoutout sa iyo boss Lester. God bless. So ayun mga boss, samahan niyo ako ngayong araw. So ayun mga boss, nandito na ako mga boss. Kasama ko na si Kuya. Tokayo ko pa pala siya mga boss. Ay hindi pala, iba pala yung tokayo ko. So yun mga boss, i-unbox namin yung stator ng version 1. So para makita niya kung legit ba o hindi. So ayun mga boss. Yan, shoutout, ito, pakita mo muna bro. Shoutout lang sa may-ari na ito, GSXS, pa ako si Jopper, solid yan. Ayun, pinahiram kasi siya mga boss kasi yung motor niya nga may problema. Kaya So ginagamit ko ngayon. nakahiram siya ng GSXS. So shoutout sa iyo boss, salamat sa pagpapahiram ng motor. So ito part number niya mga boss, part number ng stator ng version 1. Kapag version 1 kasi K25 ang code niya. Kapag version 2 K81. Oo. So ayun. Ito mga boss yung ano pang version 1. So tingnan natin, check natin. Magubos na talaga regalo na ito. Oo, kasi yung dati nung nag-unbox din ako dati ng ano ng headlight ng version 1. Bakit daw mahal? So nag-unbox ako noon, may bumili sa akin. In-unbox namin, binideo ko. So para makita nila kung bakit mahal. May mga kasama na kasi siyang wire, harness, mga bombilya.
So ayun mga boss. Okay nga siya. So eto mga boss, legit to, galing Honda mismo. So ayan, stator niya. Tignan ko lang pares na ito. Tignan ko lang ito pares talaga. Oo, pares nga. Actually boss, kwento ko na sa'yo ang totoo kasi niyan boss, ang stator ng version 1, version 2 parehas lang. Isa nga lang yan, kaya dumana yung beat na nilagay sa akin. Magkaparehas lang. Magkaiba lang yung code niya dito sa K25 tsaka K81. Kasi diba yung version 1, lahat ng parts ng version 1 K25 karamihan. Sa version 2 naman puro K81, yun ang karamihan naman. Legit naman to na boss? Oo naman. Pagka nagkaroon ng, wag naman sana, pag nagkaroon ng problema pwede kong replacement na. So, pero wala yan boss, sigurado yan oh. Bago yan, hindi naman nabuksan yan. Okay. Balitaan mo na lang ako mamaya. Pag ano, papakabit mo na ba mamaya? Papakabit kinagad ngayon yan, nandun sa baba yung motor nyo. O mismo yan. So ayun mga boss, okay na siya. So ito yung parts. Bagong bago mga boss, bagong bago. So ayun. Shoutout kay boss Rene, di ba? Turn, ganyan yung pangalan ko. Kasi yung pangalan ko Rene, oh. Yan. So ayun mga boss, okay na. So, good na, ipapakabit niya na lang siya. Shoutout sa iyo boss Rene. Salamat sa pagbili. Shoutout sa kaibigan ko kay Joker. Bayit, tinira mo ng motor. Pogi ko, ang pogi ko to. Shoutout sa iyo boss Joker. Ayun mga boss, nakita ko na si Boss Tokayo, Jason. Yeah, Jason ka rin. Jason din kasi ako. Nasa kanya na yung parts, so check na lang boss kung okay yung parts natin na binigay. So ayun, sige boss, check nyo muna. Binasihan ko lang yung yung screenshot mo. Oo. Nag-meet up din ako ng Robinson Stator. Kasama rin sa vlog ko yun. Anong channel mo? Buhay TV. Ako yung nagsishare dun ng mga ng mga parts, tapos yun share ng mga idea kung ano mga pwedeng gawin sa motor. So ayan, winker left side sa kabila. Hindi parehas. Isa lang ang sukat niyan. Oo, isa lang ang sukat. Ito left side. Pag may alaman mo left side, ganyan. Sige, kunin mo. So, ayan yung bit ko mga boss. So, yung kanya para dito. So, di ba? Alright. Yan, diba? Ano ba nangyari dyan? Bumangga? Bakit puro left side daw nabibili sa akin? Wala bang right side? Ano ito magawa kami dyan? Nakapagsikan to ng welding. Ano, tunaw? Natunaw, oo. Nakapagsikan ng welding. Sayang ano. Wala ko namang isang taon yung motor. Wala pa naman nabibili lente lang nito. Wala pa naman. Buo pa naman Buo dyan. talaga siya, oh. May naghahanap sa akin ito, lens lang daw ito. Sa bit carb meron. Meron, oo. Bit carb meron, pero ito wala. Version 2 wala. Ano ko na lang yung channel mo? Yung channel mo ulit. Bueno Moto TV, boss. Kaya mo, boss, i-send ko sa'yo. Sige. Ayun, so, ayun kay boss, okay na. Shoutout sa'yo, boss. Salamat sa pagbili sa akin ng parts. So, ayun, susunod ulit, boss. Thank you. Thank you. So, ayun mga boss, nakapag-deliver na ako. Tapos na. So, uwi na tayo mga boss. Tapos na yung aking pag-deliver. So, mamaya babalitaan ako yung doon sa stator kung nakabit na daw niya. So, ayun mga boss. Maraming salamat. Subscribe kayo mga boss. So, eto, paano ba yung buhay online seller. So, ayun mga boss. Subscribe, tapos like, tapos kung gusto mo magpa-shoutout, comment mo lang boss sa baba. So, ayun mga boss. Maraming salamat.